Welcome sa Dory's TV. Kung entresado ka sa ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So ayun, welcome back again sa ating YouTube channel mga Kadabercads. And andito na naman tayo para pag-usapan ng isang makabuluhan na topic ngayong araw po. Nang Martes. Pero bago yan, happy, happy birthday muna kay Atasha Mulak. Ngayong araw po ang kanyang birthday, November 5, 2024. 22 years old na si Atasha Mulak. And talaga namang binahapon ng pagbati itong si Atasha Mulak sa kanyang Instagram story. And uh, siyempre ang TVJ naman po, ay meron na ding pagbati para din kay Atasha Mulak at katunayan niyan, wala po sa TBJ na page ang picture na mga nasa screen po ninyo. And kung magbabasa kayo sa comment section ng naturang post, ang daming bumate kay Atasha Mulak. So wala kaming ibang hiling sa'yo Atasha, kundi good health, uh, magandang career, and syempre sana matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. Stay humble and uh, syempre... Uh, stay as you are. Kasi, mabuting bata po itong si Atasha. Ganon din si Andres. Happy, happy birthday din pala kay Andres sa kanyang kambal. And, alam ko ang mga parents mo, si Aga and si Ma'am Charlene, ay super grateful and blessed sa inyong dalwa. Maraming salamat, dahil Itbulaga at mga Dabber Cards and TVJ ang napili mo na i-spend yung iyong oras at makapagpasaya ng maraming dabarkad sa araw-araw. Muli, happy, happiest birthday, Atasha! Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa Finos ng Kapatid Insiders sa kanilang Facebook page tungkol ito sa pag-alis po ng Itbulaga na kumakalat. Sabi dito, pack check, wala doon katotohanan kumakalat na impormasyon na muling mapapanood ang noon time show sa It time sa TV5. Saka sa kasalukuyan na Itbulaga ang napapanood sa Kapatid Network bilang katapat ng nasabing programa. So yan ay paninira lamang po ng kalaban nang uh TBJ ng Itbulaga mga bashers no diyan po nagmula yung mga news na yan kaya wag nating tatangkilin ang mga katulad nito okay ang Itbulaga po ay long term dito po sa si TV5. Samantalang narito naman po ang post ni LM tungkol siyempre sa mga Dabber Cards and sa TBJ. Sabi niya, ito yung mga programang tipong number one man or hindi ay tumatagal at binabalik-balikan na mga tao dahil institution matatag at di hamak namang mas matagal na sa ere. Iba pa rin ang may pinagsamahan at subok na. Mas gustuhin ko pa yung 3 to 4 lang ratings pero hindi lang nakakapagpasaya kundi nakakapagpaaral din ang mga scholar at tumutulong sa mga may hirap at mga batang may pangarap sa buhay. Basta TBJ at Dabbercad sapat na. So idagdag ko lang na kahit 3 to 4% lamang ang nakukuha ng Itbulaga, marami naman ang sponsors sa kanilang programa. ba diba? Anhin mo ang mataas na ratings kung wala namang mga sponsors na nagtitiwala sa, sa iyong show. Diba? Paano mabubuhay ang programa? Paano at saan kukuha ng malaking papremyo araw-araw? Katulad ng ginagawa ng TBJ, diba? Kasi marami nilang sponsors. Sabi pa niya dito, mas gustuhin ko pa yung 3 to 4% lang pero pinaka pinagkakatiwalaan sa balita lalo na pag nandyan si kabayan. Mas gustuhin ko pa yung 2 to 4% pero kilala sa buong mundo ang lahat ng mga artista at singer, hindi lang sa Mother Ignacia or sa Kamuning. Mababa ngayon sa TV ratings due to limited reach pero doesn't matter now kasi sa online views mas marami pa rin tayong or taong nanonood sa tatlong show na ito. Yan ang gusto ng mga advertisers at sponsors ngayon. 2024 na kasi TV is dying na. Digital na ngayon at kayang-kaya pa rin nampasuhin ang kalaban or mga kalaban. That is the reality of media. Itong tatlong show pa rin ang malalakas. Yes, thank you LM Entertainment sa iyong napakagandang post sa iyong LM Entertainment na Facebook page. Pakipollow nito mga Kadaber kung kayo ay hindi pa nakakapollow. Dito kay LM Entertainment na kayo follow niyan mga legit ang balita niyan. And syempre, inaano niyan yung mga fake news. Tinatama niya po yung mga fake news na kumakalat tungkol sa si Itbulaga and syempre sa daberkads and sa si Tito Big and Joey. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa balitang nasagap natin. So, kalat na kalat na po ito sa Facebook, mga Kadaber Cards. Itong tungkol sa panawagan ng isang netizen para po sa TBJ and syempre sa Itbulaga. Napabalikin daw po ang Itbulaga dito sa GMA Network na napaka imposibleng mangyari. Sabi po dito ni Sid Reggie Samson, Sir Joey De Leon, sana naman po gumawa po kayo ng post na ganito ang statement. So, inuutosan niya po si Vas Joey. Hi, Allen and Sai and Dustin Yu. Love namin mga yon Basta GMA7, love ko. At nakita niyo po ng personal sila Idol Allen and Sai Cutie at Idol Dustin Yu Cutie ay kayakap nyo po ng mahigpit na parang may special child kayong apo nang sa ganun ay ma-realize nyo po at ma-realize na mga housemate nyo sa Itbulaga na sila former Senate Press Vicente Tito Soto at Bossing Big Soto na may mga viewers ng Jimmy 7 at may mga nagtatrabaho sa Jimmy 7 na malapit sa inyo at nagmamahal sa inyo. And then ito po 'yung nakalagay sa comment section niya. Sir Michael Angelo, kaya ganito ang post ko po dahil hanggang ngayon e eh parang hanggang ngayon eh galit pa rin ang TBJ daw Vicente Tito Soto, Big Soto and Jove De sa GMA Network sa pamagitan daw ng pag-alis ng TBJ sa pagpakasama ng GMA doon sa isinampan nilang copyright infringement case against sa dati nilang producer para sa kanilang programa na Itbulaga na Halosos Own Tape Inc. Kahit na ma mau decision na or my decision na ang Marikina RTC, hindi iniisip ng TBJ na may mga viewers daw ng GMA7 at may mga nagtatrabaho sa GMA7 na malapit sa kanila. Pero noon, mga nakaraang linggo ay naglaro daw sa si GMA7 through Family Feud Philippines sila Shara Soto, anak ni Tito Soto, at Danica Soto, anak ni Bossing Big at kasama sa bagong serye ni Naalin Ansay at Sophia Pablo si Kim Pidelion, anak ni Henio Master Joey, ay nasana maging simula na ito ng reconciliation between TVJ and GMA7. Ito pa po yung additional niya, Sir Michael Angelo. Mas maganda kung gawing additional producer ang GMA Network at mag-amang Tony Tobiera aka Mr. T at direct Mike Tobiera through APT Entertainment Inc. sa TVJ. Vicente Tito Soto, Big Soto and Joey Delions, it Bulaga currently producer ng TV5 and TVJ at isama na rin ang gawing additional producer ang gme 7 sa Kuya Will Rebilliam is Will to Win currently produced by TV5 and Willie Rebilliam a.k.a. Kuya Will. Nang sa ganon ay parehong ipalabas sa TV5 at GME7. Ang TVJs Itbulaga at Kuya Will's Will to Win magkaroon ng friendship between Kapuso GME7 and kapatid TV5 gods TVJ Itbulaga ka Kuya Will, Kuya Will's Will to Win at kung Ravis Own Tape ink at Avaya CVN Studio 2. Same time, with Vice Bastos, ay doon na lang sila sa All TV. So, yan po yung kanyang uh, sinabi. And, eto yung comment ko lang dyan, ha, mga cards. Hindi po ito mangyayari na bumalik ang uh, TBJ, dabercads, bulaga sa GMA7. Dahil kung merong may makikiusap sa TBJ at sa mga dabercads, hindi ang simpleng tao lang, kundi mismong GMA mismo, mga executive ng GMA mismo ang dapat makiusap para yan ay mangyari. Pero kahit gawin po nila yon hindi po papayag ang Tito Bic and Joey dahil okay ang kontrata nila sa TV5. Dapat noon pa po nila yan ginawa, hindi ngayon.